Ni mo, sir? Yes, magandang umaga. Magandang umaga din sa lahat naman nakikinig. Yes, good morning, Professor. We were talking earlier about our new Department of Agriculture Secretary appointed by the President himself. Professor Ramon, kini bang atong bagong DA Secretary would Francisco Laurel Jr. be the expectations of the Filipino na muhatag nato, Professor, og mutuman sa saad sa atong presidente sa 20 pesos nga kilo sa bugas, or kung dili man 20 pesos muhatag yun og alibyo sa sitwasyon karon sa mga Pinoy, Professor? Yeah, first and foremost, no, it's a step forward, no, kasi sabi nga natin, no, nung una, we were giving the president the chance, no, na like kasi nung inappoint niya sarili niya as Department of Agriculture, we were saying na maganda yan, no, kasi para matutukan niya talaga yung problema, no, since siya na rin yung Department of siya na rin secretary ng department. So sabi natin maganda yun, no, para diretso, no, mabilis yung action, no. However, nung nakita natin na hindi naman talaga working, no, kasi more than a year na and ganun pa rin yung problema, no, it's getting worse. So sabi natin, it's about time na siguro na kailangan na mag-appoint ng presidente ng ng talagang full-time na department secretary dahil sa hindi na talaga kakayanin, no, kasi marami pang ibang problema yung Pilipinas. So that's one, sabi natin, forward step 'yon. Pangalawa, although hindi naman talaga siya agriculture, although sa fishing industry naman siya, no. Yes. Ang iba kasi ang ine-expect nila, no, someone na talagang may farming background, experience. no, kasi bigas yung ating malaking problema. Right. Pero yun na nga, no, it's still production ng mga pagkain. So sabi natin pwede na, no, pwede na. In fact, tama si Secretary Piñol nung sinabi niya na kasi siya businessman siya. So ibig sabihin alam niya yung in and outs, no. Especially with regard to supply and demand, no, alam niya kung paano palakihin, no, yung supply. So sabi natin pwede na rin, no, tingnan natin kasi well trained to siya, no, nag-train pa siya sa Japan at napalaki niya yung kanilang negosyo, no, na na fishing industry. So sabi natin sige pwede na, no, baka alam niya yung in and out, and especially itong siguro regarding solving itong problem natin with inflation. So baka kasi alam niya yung mga yung mga concept of profit, etc. So yun, sabi natin pwede na, no. Yun lang, no, ang medyo negative lang dito sa kanya is that din siya isa sa mga largest din na na contributor, no, doon sa sa election campaign ni President Bongbong. So people were like na baka this is another crony step. So sabi ko, sige, tingnan muna natin, no, baka may magawa naman talaga. It so happen lang na contributor siya ng presidente. So tingnan natin, no, kasi sabi ko any step forward is already positive, di ba? Okay. So kaysa naman na patuloy tayong maghihirap, no, sa isang department secretary na hindi naman talaga nagagampanan yung kanyang tungkulin as a department secretary. Yes po. Professor Ramon, just like what you have said, no, appointing Laurel by the President himself, is this an acceptance po na the President himself cannot address the problems related to DA? Indirect acceptance? Yeah, definitely, no. In fact, very late na nga to, no. Ang tagal na nating sinasabi sa kanya mag-appoint na, no. Last year pa, no, nung binigyan natin siya ng at least 100 days, no. Na sabi natin baka medyo may magawang paraan. And then nung lumampas yung 100 days, sabi natin sige 6 months tingnan natin kung meron mangyayari. Eh nag 1 year na wala pa rin at lalong tumitindi yung problema natin, no. Sa hindi lang sa supply, no, but also sa inflation, no, dito na rin sa hoarding. So sabi natin it's about time, no, na at least na medyo nakinig na yung presidente. Yun lang, no. Titingnan muna natin, no, kung siya ba talaga yung karapat-dapat, no, na appointed na secretary. So sabi natin, no, bigyan natin ng chance kasi sabi ko any step forward nga would be enough for us. Professor, in which area do you think medyo nagka-problema ang atong presidente given that he is a president, no? He has all the authority, but yet he did not address the problem of the agriculture in the Philippines. Asa ka dapit, Professor? Yeah, actually unang-una doon sa sabi ko sa monitoring, no.
Okay. Hanggang ngayon hindi pa rin ma-explain ng Department of Agriculture na wala naman tayong problema sa supply, bakit tumataas pa rin yung presyo, 'di ba? Tapos yun kaya nangyayari sa atin, hindi nata-timing yung pag-import, no? Like for example, nung nakita na natin na harvest season na, like for example, ang sibuyas nung January, February, bigla namang nagkaroon ng importation order. Sabi natin, anong nangyari? So parang palpak yung mga policy ng Department of Agriculture. So hindi siya in sync, no, doon sa real situation. Sabi ko siguro baka sa sobrang dami, no, ng problema na nakakarating sa presidente, hindi na siya nakaka-focus doon talaga sa problema sa Department of Agriculture, no. Wala tayong monitoring, no, ng saan ba napupunta etong mga na harvest ng ating mga magsasaka. Kung kaya medyo napupunta sa mga hoarders, 'di ba, napupunta sa mga smugglers. So sabi natin medyo problema talaga 'yun, no. And yun yung hindi talaga nila nasusolusyonan. So sabi ko baka yun yung problema. Pangalawa would be doon sa mga programs, no, for the farmers. So yun, with the rice tarification, we were expecting sana na ma-improve na, no, yung productivity ng ating mga farmers. Then this will result to a stable supply and then will result to a stable price. Pero hindi rin nangyari yun, no? Sabi natin, anong problema? Saan napunta yung pera na nakuha natin sa rice tarification law, no? At the same time, hindi rin siya na-implement ng tama. So pwede natin masabi all in all, may problema talaga, no? Unang-una dun sa monitoring and pangalawa dun sa implementation ng mga policies. Going back to Francisco Laurel, Professor Ramon, no? Is Laurel really fit to the job, Professor? If you look at his background, he is a computer science graduate, aside from being a fishing magnate. What do you think, Yeah, Professor? yung naman, I was reading yung nung pagka-appoint, I was reading yung kanya. And lumalabas Credentials. naman na hindi, although namana niya yung kumpanya ng kanyang mga magulang, no, pero I don't know, pero sabi daw kasi doon sa talagang nag-work siya, no, going up, no, doon sa position, no, sumasama siya doon sa kanilang mga fishing vessels. Alam niya yung paghihirap, no, ng kanilang mga workers. So wala naman din tayong naririnig na reklamo, no, coming from mga workers. So unang-una, although yung course niya is computer science, pero siguro makikita natin siguro yung managing skills na, no, which is yun talaga napaka-importante dito sa Department of Agriculture. So ma-manage niya kaya, no, especially right now, no, so nasaan yung supply, nasaan yung demand, so paano kikita yung mga farmers na mapababa natin, kasi like for example right now ang problema natin this coming December, tataas yung demand, Yes. therefore tataas yung presyo. Aside from that, mataas ngayon yung bentahan ng palay. Although masaya yung mga farmers, pero yan, syempre kung mataas yung bentahan ng palay, syempre tataas din yung bentahan ng bigas. We're expecting between 52 to 60 pesos yan, 'di ba? So syempre, 'di ba, ang reklamo na naman ng consumers ngayon. O masaya yung producers, yung consumers. So ako baka may magkakaroon siya ng idea, no, kung paano natin ma-balance, no, between the interest ng ating mga producers, ating mga magsasaka, and of course, no, the interest of our consumers, yung mga bumibili naman. Yes po. Professor Ramon, we have high hopes to our new DA Secretary Francisco Laurel. However po, in depart naman sa atong presidente, Professor, no, given that wala na ni gihukasan na ni iyang self sa agriculture na hisgutanan, what do you think would be the top 3 concerns na dapat niyang i-focus karon, Professor? And that would be my last question, Professor Ramon. Yeah. So yun, unang-una, yung paglilinis dyan sa Department of Agriculture. Hindi ako naniniwala na walang alam yung mga tao dyan sa loob, no, with regard dun sa mga hoarders, with regard dun sa mga importation na orders, no, na nakukuha. Siyempre dadaan yun dyan sa Department of Agriculture. So unang-una is malinis sana, no, makita nila kung sino doon sa kanilang mga tauhan ang medyo connected, no, dito sa mga hoarders at sa mga smugglers. That's one. Pangalawa would be yung tulad ng pag-manage niya ng kanilang napakalaking, no, fishing industry. Ma-manage niya din sana, no, kung paano ma-balance ng ating gobyerno itong interest ng ating producer at interest ng ating mga consumer. Okay? So yun, no. At pangatlo, although tall order is sana ma-implement na properly, no. Marami tayong batas na maganda sana, no, that would help improve, no, itong ating situation with especially sa ating food situation, food supply situation. Pero yung problema lang natin hindi masyado na i-implement. So yun, titingnan natin ngayon, no, kung mako-connect ba
ni Secretary Laurel, no, especially na nasa private sector siya, kung mako-connect niya yung private sector, no, dito sa concern ng ating government na sana ma-improve yung supply and of course ma-improve yung presyo. Ayan. Professor Ramon, daghang salamat sir for your insights on this topic, and we are hoping, no, expecting great sa ato ang bagong DA Secretary, Professor. Thank you po. Until next time sir, daghang salamat kayo. Maraming salamat, Marpar. God bless at stay safe po tayo lahat. Yes po. Professor Ramon Bileno mga kasama, usa ka political analyst. Radyoman Michelle Miral Gal